For today's vlog, kukumpara natin ang fake at saka genuine ng Mustika Diwa. Ito, ipapakita ko sa inyo ang mga literato. Itong una, in-order ko yan sa Shopee. Lahat ng ito, order ko sa Shopee. Yan. Saka yung pangalawa, ito. Actually, magkakaiba ang packaging nila. Itong pangalawa, ito yung new packaging. Yung una, yung old packaging ito. Pero mapukumpara natin ang kanilang hitsura. Makikita. Diba? Halatang halata. Itong nasa kaliwa, ito yung yan. Ang klarong-klaro. Itong new packaging nito, parang ang bulaklak, parang medyo hindi masyado. Pero naka-ingrid ito. Ano naka-ingrid yan? Itong isa, yung unang packaging wala. Yan. Tapos, iisa-isahin natin, titingnan natin yung bawat isa kung ano yung laman. Try ko yung isa, yung new packaging. Yan. Kasi kukumpara natin yung old packaging at saka yung new packaging. Ito, yung pangalawa, ito yung old packaging. Magkakaiba ng color. Makikita naman sa packaging nila. Diba? Yan. Try lang natin. Ito lang yung gusto kong malaman ng karamihan kung ano ba ang mas maganda. Kasi mayroong yung sinasabi nila na may fake at saka original. So ito yung color. Kakaiba talaga sila. Diba? Makikita talaga yan. Ayan. Pag-iba talaga ang color. May pagka dark at saka may luwis. Yan. Siyempre, itong isa, yung old packaging, parang pulbo. Parang pulbo. Pulbo talaga. Yung pangalawa, yung new packaging naman, medyo, nilagay ko sa baso muna. Yung ito, unang nilagay ko, itong new packaging. At yung pangalawa, ito yung old packaging. Ikukumpara lang natin. Para malaman po ng iba kung may yung fake at saka hindi. Yan. Tuloy. Yan, lagyan ko ng mainit na tubig. Yung dalawa. Para makita natin kung anong diferensya talaga. Oo. Sige. Yan. Tapos, ano ba yan? Siyempre, kukutawin natin para malaman natin kung pa ba sila kung may napansin ako dito. Parang original yung old packaging kaysa new packaging. Kasi ibang-iba ang kulay. At saka, siyempre, tinikman ko ito. Mas
mas mapait yung old packaging kaysa ito. Yan, yun yung old packaging. Saka, iba talagang kulay. Makukumpara talaga yung kulay at saka yung pictures ng original at saka yung fake. Sa picture pa lang, saka ayan. At saka ayan. Malasiyaw yata itong yung packaging. Itong una mas dark. Mas dark siya. Ayan. Tapos mga benepisyo nito, yan, sige. Una, yung new packaging, titikman ko. Kasi, hindi masyadong mapait kaysa yung old packaging ito. Mas mapait yan. Yan. Yan lang ang makukumpara ko. Iba-iba talaga ang naglabasan. Actually sa Shopee ko lang ito binili. Kinumpara ko lang. Ayan. Yan lang muna. Maraming salamat. Thank you for watching. Don't forget to subscribe. Salamat. Bye-bye.